Samantala, Idol, mga infrastructure projects naman po sa ilang barangay po sa Alaminos City Ininspeksyon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Ininspeksyon ng inspection team ang kalagayan ng mga isinagsagawang infrastructure projects sa ilang barangay sa Alaminos City tulad sa bahagi ng barangay Amandiego, Kibuar at Linmansangan. Nasa 30 to 50% na ang natatapos sa mga nasabing proyekto at inaasahan naman na makukumpleto sa lalong madaling panahon. Bukod dito, ilan pa sa mga infrastructure project ang nakatakdang bisitahin upang matiyak na naisasagawa ng maayos ang mga ito. Patuloy ang pagtutok ng lokal na pamahalaan para sa agarang implementasyon ng mga proyekto sa mga barangay. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.